Hi guys, so ayan nga, may nabili pala ako sa Shopee na ceiling fan. Halagang 49 pesos nga lang pala ang nagastos ko dito sa may ceiling fan. Sa Shopee ko lang din pala to nabili. Kung magtatanong nga kayo kung bakit nga mura lang yung nabili ko dito. Dahil nga bago nga lang palang number ang ginamit ko sa may Shopee ko. Marami namang piso items pero nga mas pinili ko nga tong ceiling fan dahil napakainit nga. Kaya ako nga pala to binili dahil nga nasira nga yung ceiling fan dito na ginagamit ni Papa. Kaya nga nung nakita ko nga to, hindi na ako nagdalawang isip na i-order. Mga clip fan lang din kasi mga electric fan namin dito para nga mahina sa kuryente. Pasensya na nga kung napakaingay ng kapaligiran ko habang nagbo-voice over ako. Dahil ang lakas na nga ng ulan, napakaingay pa ng mga pamangkin ko. At ayun na nga pala yung resulta ng pagkakabit ko. Diba napakaganda at malakas din. Pag binili mo nga rin pala to, nasa 100 plus. Kaya buti na nga lang bago yung number ko sa Shopee, kaya nakamura ako. At hanggang dito na nga lang ako magtatapos. Thank you for watching.